What's up mga koys? Welcome to Santiago White Beach. Let's go! Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep Head up when I act, head up, that's a fact. Never looking At dito nga back, sa part na I'ma to keep mga myself koys ay in check. pumipili Keep tayo my ng head up, stay souvenir strong. para may madala tayo pag uwi natin ng Cebu City. Kaso bandang dulo mga koys, na-realize ko na hindi pala lahat ng gumagala ay mapera. So kaya ito, tara, wag na. At ito nga pala ang biyahe namin mga koys, galing Buhurak patungo ng Santiago White Beach. At ayan, di ko nga mabuksan yung itlog kaya si Sir Gerald muna yung pinag-vlog ko. Kaso tingnan mo naman yung pinagagawa nito. Oh no! Ay, mga madam! Mga pobre! Mga uyamo! Mga madam! Ayan, nagpakasusan ka kasi yun. A few moments later. So what's up? Nanapod mi sa ganini Santiago. So Santiago. Oh no! Wala nila pidas doon. Naray tato diri. Patato man ba? No. Ikaw sir. Kala ko di mo talaw. Di mo talaw na ako ang tato good. Ay kanina yung mga tigpilan na siya. Kanang mga ingani, kanang mga ref na. Kanina yan na siya. Kanina balas. Tigpilan ni siya mapalit na no? 150. Baligya din palit na sir. Palit sir. Yes, sir. Balas ni gikan sa Kamotis. Nindot sa Lake Camotes Santiago. Ako kanira kay Santiago man. At dito nga sa part na to mga koys ay wala pa kaming magawa kasi sobrang init pa talaga. Ayaw namin magbabad sa dagat kasi sayang ng glota. So halina't pagmasdan natin ang paligid. Tayo'y maupo sa may gilid. Pagmasdan ang malagatas na buhangin at namnamin ang sariwang hangin. Oha, di ba rhyming? Ito tol souvenir diri. At dahil nga sa wala pa tayong magawa ay binalikan ko muna ang mga souvenir mga koys. Baka kasi may magustuhan talaga tayo. Kaso nga lang mga koys, karamihan kasi dito is yung parang mga suot pang reggae ba. Meron sila dito mga koys, mga anklet, bracelet, necklaces at kung ano-ano pa. Meron pa nga dito yung mga parang pang ancestor, yung babalik ka sa dating panahon. So ayan mga koys, necklace oh. So ayan, dito mapapansin nyo may mga ngipin o kung ano-ano ba. Parang na-imagine ko yung cannibal cannibal moment mga koys. Pero ito talaga yung t-shirt mga koys, maganda. Yung tulang diot. So dadaanan pa namin ito mamaya.
Kaso bandang dulo mga kois, na-realize ko na hindi pala lahat ng gumagala ay mapera. So kaya ito, tara, wag na. Ang galing! Ang galing! A few moments later. Nabiyaan dyan. So next places na po. Hi, Koy! Next boys! Okay. Okay kayo. Okay, mga Koys, papunta na po tayo sa exciting part. Saan exciting part? I don't know. Marahil ito na nga ang tinatawag na exciting part mga koys. Kasi papasok lang naman kami sa isang masukal na kuweba para maligo.